Hello everyone, itong ating topic naman ngayon ay ang pamagat ay login and registration gamit ang bb.net at ang ating database na gagamitin ay SQL Server. Okay, so try natin i-run yung program. Okay, so makikita nyo rito yung ating login form. Merong username and password, button na login and cancel button. So try natin mag-login. Ito yung magiging output natin, pinaka-project natin sa ating tutorial na ito. Click natin yung login. So makikita nyo nakalagay authentication failed, unknown username. Sabi niya, hindi raw kilala yung username. So, try ko maglagay ng username na meron talaga sa loob ng database. Okay? Login. Invalid password naman. So, ibig sabihin, pumasa itong username na Abrenica, meron siyang record. Kaya lang yung password mali. Okay? So, ilagay natin yung pinakatama. Mali pa rin. Yung password ito. Password. Okay. Yun. So, nung okay daw, ay access granted, welcome Neil S. Abrenica. Okay. So, lumabas itong form. Itong form 2. Ito yung form na kung saan ay i-encode tayo ng panibagong mga users na makakapag-login sa ating system. Okay. Ito yung meron save. Pag nag-enter ka dyan ng record, ng data, save mo. Then, ito naman yung back to login. Okay? So, makikita nyo rito sa ating database. Ito yung table natin, yung login table. Ayan. So, ito yung mga users. Ayan. Abrenica Neil S. Ito yung username. Ito yung password. Kung mapapansin nyo rin, yung password niya ay encrypted. Hindi mo siya maintindihan. Ito si Abrenica Judith J. Garcia. Ito hindi mo rin maintindihan. So, meron akong dinagdag dito sa tutorial na ito na simple encryption. Very simple lang siya. Kasi meron kasi mga password encryption na medyo advanced. Gumagamit sila ng mga ibang technique, yung mga advanced techniques. Itong technique nito ay very simple lang. Okay, so kasama siya dito sa ating tutorial. And then, ito yung role nila, admin tsaka guest. Okay? So, balik tayo dito sa ating login form. Try natin ulit na maglagay ng ating username and Abrenica password. Okay, welcome nila sa Abrenica. Ayan. So, try natin maglagay ng bagong login, bagong username. I-refresh ko ito ha. Ayan, wala. Dalawa lang talaga. For example, magdagdag tayo ng pangalan. Ano ba magandang pangalan? Pacquiao, halimbawa. Pacquiao ulit. Pacquiao. Money. Ibang middle name naman. Kunyari, A. M. Pacquiao. M. Pacquiao. Password niya ay 1, 2, 3, 4. So, hindi ko nilagyan siya ng password character para makita lang yung password. Ang role niya ay guest. Dapat iisa lang ang admin. Isa lang yung admin. Okay. Guest. Tapos, save natin. Okay. Try natin itong i-refresh. Yun, si Manny Pacquiao. Makikita nyo rito, mapapansin nyo na yung password niya, bakit blanco? Actually, hindi siya blanco. Kapag ka number kasi yung in-encrypt, blanco lang siya. Kaya kung meron kang database, tapos ma-access to o makita ng iba, or ikaw mismo na admin ka, hindi mo alam kung ano yung password nila. Okay? Maliban na lang kung talagang tsatsagay mong i-retrieve ito.
Pero basically, hindi mo maintindihan kung ano, hindi mo mahuhulaan, hindi mo makikita kung ano yung password na ginamit ng ating user. Okay? Back to login. M. Pacquiao. Mali. Maliin muna natin tong password. Ay, yung username. Okay? Unknown username. Tapos tamang username. Login. Unknown username pa rin. Ito ka, may mali Pacquiao. Merong C. Ayan, may C dito. C, ayan. Login. Invalid password. Okay? Mali daw yung password. Natin yung 1, 2, 3, 4. Login. Welcome money. Pacquiao. Okay? So, ayan. So, basically, ito yung ating magiging output sa ating tutorial na ito. Sana magustuhan nyo. Before tayo mag-jump in sa ating code, papakita ko sa inyo yung code. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and mag-hit ng bell button para updated ka sa mga susunod na mga videos. At share, comment, and like this video. Okay? Jump in na tayo sa ating codes. Okay. So basically, meron akong dalawang form. Tabihin natin. Dalawang form. Ayan. Ito yung form 1. Ito yung login. Ito naman yung registration. Doon naman tayo sa ating login form. So itong dalawang button. Itong cancel, basically magko-close lang naman yung program. Close, close. Magko-close lang siya. Pangalawa, itong login. Ito. Palakihin natin siya. So ito na yung kabuuan ng ating login button. Okay? So makikita nyo mayroong try catch statement, ating error handling. Okay. So, hindi ko na masyadong i-explain yung sa connection string, so sa pag-connect ng database. Meron akong isang video na ginawa, yung how to connect your database sa inyong application. Doon in-explain ko kung paano nangyari yung at pag-establish na ating connection sa ating database. Okay, so ngayon ipapakita ko na lang sa inyo yung code kung paano yung sa pag-connect sa ating database or sa ating pag-login sa ating database. Okay, sa una yung connect-db connection, mag-connect sa ating database, and then sinasabi natin dito command text kung ano yung gusto nating gawin ng ating command, and then select. Okay, unang ginawa niya, sinelect niya yung lahat ng record, select all record from login, itong table and login, where username is equals to tb uname. Okay, so yung pangalan ng ating text box ay uname. Isa na yun. Yan, tb uname. Yung isa naman, tb word. Okay. Okay, ayan. So, lahat ng record, i-search niya kung mayroong parehas na pangalan na tinype doon sa username. Okay, so, kung meron daw, i-activate niya yung adapter. Ibig sabihin ito, statement ko lang to, sarili ko lang gawa siyang statement. Pero basically ang trabaho niyang gagawin ay mag-create siya ng isang parang virtual na table. And then sabi niya, if dito table, kung meron daw record sang-ayon doon sa criteria na username, kung meron kaparehas na pangalan doon sa database, papasok tayo ngayon dito sa ating if statement. So, meron na namang if statement sa loob. Okay, so ito yung medyo tricky. Ayan, merong, ito yung pinaka data table natin, di ba? Meron dito. Ayan. So, kung merong record, isa lang naman ang basically, ang isang username ay iisa lang siya pagka sinearch natin sa ating database. And then, kung i-check niya, i-validate niya kung yung item na yon, yung password,
Ito, 0 pala siya kasi isa lang naman yung record na lumabas. Kaya basically, 0 lang talaga yung number ng items natin. Okay, so yung pinaka-password niya, i-retrieve na yung laman ng password, i-check niya kung equal ba siya dito sa ating text na pinasok sa ating dito sa ating text box. Kung parehas daw yan, kung parehas daw, edi papasok siya rito sa ating statement sa loob. Ito, dim, L, and F, M, and last name, first name, middle name. So, niretrieve natin yung laman ng data sa ating data table. Yan, 0, ito yung pinaka-row. Tapos, L name, F name, M name. Yan. So, pinasok natin yung laman ng last name, first name, middle name dito sa ating mga variables. And then, pumasok, nag-create tayo ng isang message box. Sabi niya, access granted. VB new line. Itong VB new line, ito yung isang first line ng sentence. Pangalawang sentence natin, welcome. Ayan, welcome, F name, and sasabihin niya yung pangalan ng ating username na nag-login. So, 64, for information na symbol, is login. Tapos, yung form 2 daw, mag-show, bubukas siya, tapos yung me, yung form 1 ay magpo-close naman. Okay, so kung wala naman daw, mali daw yung password, kung hindi raw, ito kung equal, pumasok siya. Kung hindi naman equal, else, mag-LBL prompt, di ba, may lumalabas na kulay pulang label, sabi niya, authentication failed, tapos, leaving yung line, invalid password. Okay. Tapos ito namang isang else, yung sa labas to yung sinearch muna niya, chinek niya muna kung meron bang username sa database. Kung walang lumabas, yung LBL prompt ay lalabas siya. Tapos authentication failed, unknown username. Okay? So dalawa yung if statement na nangyari. Una, sinearch niya muna yung username. Pangalawa, yung password. Pupunta tayo dito sa ating password encryption. Ito yung pinaka-tricky sa lahat. Okay? Meron akong ginawang class. Isa siyang, para din siyang form, kaya lang, wala lang siyang design. Class lang siya. Okay, puntahan natin yung class na yan. Tsaka mapapansin nyo pala, di ba, class 1, ito yun class 1. Class 1.decode. Okay? So, kung may decode, meron ding encode. So, pag decode, ito yung decryption ng ating password. Dinedecode niya. Okay? So, kasi di ba yung itsura ng ating password kanina ay ganito. Ayan. Hindi mo maintindihan siya. So, niretrieve niya yun. So, yung laman nito, yan yung lumalabas dito sa loob. So, kailangan niya munang i-decrypt. Tapos, sa kanya ngayon, i-validate dito sa text box na password. Okay? Para maging magkapareha sila. Kasi kung hindi niya i-decode, hindi talaga sila parehas. Okay? So, punta natin yung password na yung decode text codes ito. Okay, so dalawang function siya. Doon sa ating class function, public class, di ba? Class 1. So, mayroon lang akong ginawang dalawang function dito. Okay? So, meron dito encode and the decode. So, i-post nyo na lang itong video para copyhin nyo na lang itong text, itong mga codes na yan. Okay? Encode tsaka decode. Pag natapos nyo nang i-copyhin, ayan, balik tayo dito ulit sa ating form 1. Okay? So, yan. Tapos na tayo sa ating login. Punta naman tayo sa ating design ng ating form. Okay? So, makikita nyo wala namang label dito, di ba? Yun yun, wala kasi siyang laman. Yan ang LBL prompt. Ang kulay niya ay kulay pula. Kaya lang, yung text niya ay blanco. Okay? So, lumalabas lang siya kapag nag-declare ka ng text doon sa ating label.
Okay. So natapos na tayo sa ating login form. Punta naman tayo sa ating form 2. Ito yung kung saan tayo naggagawa ng nag-register ng panibagong user. Okay, meron tayong mga text boxes at isang table, isang button. So, punta tayo sa save button. Okay, ayan. And then, so sa loob ng button save, try, catch, ayan. Tapos, connection na mag-establish tayo ng connection, and then, command text is equals to insert into, ayan. Insert into, ayan. Actually, meron na rin akong tutorial nito doon sa isang video na kung saan in-explain ko rin doon kung paano ba yung pag-i-insert or pag-save ng bagong record. Okay, so ayan, ito yung mga values, last name, first name, middle name, username, password, and then yung role. So dito sila ngayon sa ating open and close parenthesis, diba? So kailangan parehas itong dami nito tsaka dito. Okay. So paano naman nangyari yung encryption ng ating password? So ito yung nangyari. Ito yung text box na password, di ba? And then yung ating function, shared function, ito sa class 1, di ba? Ang ginamit naman natin dito ay yung asa na ba yun? Encode. So, ibig sabihin, ini-encrypt naman niya yung password na tinext natin, tinype natin. Okay? So, pag pumasok yung text, i-encrypt niya. Yan. Okay? And then, yung role. Tapos, execute ng query, save niya. Save successfully. Okay. Yun na yun. Tapos na tayo sa ating tutorial. Ito namang isa, yung back to login. Siyempre, very simple. Form 1.show, tapos me.close. Okay? Thank you so much sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like. At i-click niyo rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga upcoming mga videos. Please comment down below, may question kayo or may mga suggestions or may mga gusto kayong itanong sa akin. Thank you so much and see you in the next video.